Okay. Ito, check natin yung bagong kabit natin. Actually, hindi sa bagong kabit. Bagong gawa. Meron tayong ginawa dito. Ito kung pansin nyo, ito yung stock canister ng 2018 model ng Rider 150. Ngayon, sa model na yun, meron dito nakalagay o nakaharang na parang maliit ng screen na makapal na halos dito kakapal. Ganun kakapal. Ngayon, ang ginawa natin, dahil medyo hirap yung big elbow natin dun sa stock canister, kinalkal natin yun para mas maging maayos yung labas ng hangin. Ngayon, kinalkal natin, inapo tayo ng ilang oras, halos 2 oras tayo nagkukuting-ting gamit ang flat screw at martilyo. Tsagaan lang, flat screw, martilyo lang, pukpuk yan. Ayan, ang stocks natin, isang stock canister na kalkal, tapos isang daing big elbow na pad big elbow. Ayan, try natin yung sound check natin para malaman natin kung ano yung pagkakaiba at ano yung pinagbago. Sound check, standby lang kayo din, buhayin lang natin. Ayan yung sound check natin. Yan yung idle, halos wala pong pinagbago yung ano. Medyo may bago lang siya o iba doon sa part na pag may bomba o may gano'n. Mapapansin nyo, plastic pa rin siya. Hindi siya yung ipahuhulihin kasi hindi naman siya yung masyadong nag-inom. Tama lang. Ngayon, yung tunog niya, ikukumpara natin. Mas malapit siya sa tunog nung Rider 150 na 2014 or 16 model. So far naman, alis naman siya. Yung test drive, kung ano pa kayo mas takbo, ay next time natin yung video. Ngayon, so far, this is Vito. And peace, pops!